Hi everyone, good morning! Today, meron akong ituturo sa inyong recipe na tinuro din sa akin ng aking best friend na nasa US. Shout out pala kay friend Carmelita Dique. So, ang tinuro po niya sa akin last year, 2 months ago, dahil sobrang katinang lalamunan ko na meron akong dry cough. So, sabi niya is mag-boil ako ng lemon with cloves. And kung gusto ko may honey, pwedeng lagyan. Pwede rin namang hindi. Nasa inyo po yun. So, all you have to do is to boil water. Cut lemon this way. You have to remove the edge. Yun ha. Ginagawa ko siyang tatlong hati. Like that. And then, lalagay ko na sa kumukulong tubig. Hindi ko pa pala na ilagay. Sorry. So, dalawang lalagay ko. Nasa inyo kung ilang lemon ang gusto nyo. 5 sa 2,000 ml kung 5 lemons. Kung maramihan ang inyong gagawin. So, yun. And then, lalagay ako ng ganito po ang itsura ng cloves. Yan, ganyan. So, ilalagay ko ito doon. Sobrang napakabango po nito. Isang ganito. Sobrang bango po. Yan. So, lalagyan ko siya ng honey mamaya na. Or pwede ko na rin lagyan ngayon. So, I bought this yesterday from Marketplace. And it's made in Australia. So, gusto ko is hindi masyadong matamis. So, maglalagay lang ako ng maybe 3 tablespoons of honey. Yan. So, yan na po ang ating yan, ready na ang aking lemon honey cloves. Yan po yung cloves, oh. Yan, ganyan ang itsura niya. Yan. Mukha tayo ng tasa para